Honestly, hindi mahirap para sa kanya na maging kaibigan si Vince. She didn't know, but somehow, she found it very easy to enjoy Vince's company. Nung lingunin niya ang binata, waring kasalukuyang ina-appreciate ng mga mata nito ang kagandahan ng lugar. Napangiti siya habang lihim na pinagmamasdan ito. Nagkaroon ng kasi ito ng kulay. Hindi na ito mukhang walang dugo. Bumata itong tingnan, nandi hamak. Kung ikukumpara nung unang araw na sumampa sila sa barko, hindi niya inaasahan ang ginawa nito ang paglingon sa kanya. Kaya huling-huli nito, nakatitig si Rito. What? Nagiging habit mo na iyan? Anito sa kanya? Ang alin? To stare at me. Ang kapal. Natatawa niyang turan. Do you like what you're seeing now? Nakangisi nitong tanong. Isa pa iyon. Sa maikling panahon, ay mabilis itong natutunan ang madalas sa pagngiti. Madalas na rin itong tumatawa. At yun nga, pangisi-ngisi na rin ito. Well, yeah. Tumatangong-tangong tugon niya. You're much, much better now. Tell me, anito? Uy, fishing. Aniya, naupo sa buhangin at hinaya na lamang itong mabasa ang paa at mga binti ng tubig. Dahil naaabot na yun ang kadalang pwesto. Sige na, minsan lang naman eh. Anito, naupo na rin sa buhangin. Naka-shorts ito at puting t-shirt na may nakatadak na Bahamas. Marami silang nabiling beach outfit sa bawat beach na napuntahan nila. Ang t-shirt na suot nito ay kanina lamang nito binili. Siya naman ay may kiling short sa bulaklakan ng suot. Nakasuot siya ng bikini top na pinatungan niya ng puting maluwang na blouse. Bahagyang naaninag ang kanyang panloob dahil manipis ang kanyang blouse. Naisip niya na malaki impluwensya ang bawat lugar na napupuntahan nila sa mood ng bawat pasahero sa cruise na iyon. Para ba kung bagnutin ng isang tao ay mawawala iyon na parang bula dahil nakakahawa ang sigla at saya ng paligid. Ang gaganda ba naman ng mga lugar na napuntahan nila? Halos magkakakilala na sila mga guest kapag nagkakasalubong sila o nagkikita. Kahit habang naglalayag ang barko ay hindi nakakainip. Hindi sila nagsasawa ni Vince sa pagmasdan ang malawak na dagat at kalangitan habang sakay sila ng barko. Well, it was so easy to make you smile and make you laugh now. You really lightened up a lot. At ang bilis ng transformation mo. Pakiramdam ko, hindi na ikaw yung dating Vince na palagi nakasimangot at pagkasungit-sungit. Well, at least, habang naglalayag tayo, it must be the place. What do you think? Sumili ang matamis ang ngiti sa mga labi nito. Maybe, ano to, saglit pang ipinikit ang mga mata upang namnamin ang masarap na simoy ng hangin. Tell me more, request nito. Muli nagmulat ang mga mata. Madaldal ka na ngayon. Hindi na ikaw, yung lalaking kasama kong umakyat sa barko na mabibilang lang ang salita. Baka hindi ka na makilala ng mga empleyado pagbalik mo sa Maynila. To Rito. Ay, nakalimutan ko nga pala. Ano yung may naalaala? Dito nga lang pala tayo ganito. Part pala ng tours natin to. At pagbalik natin sa Pilipinas, ay dating gawin na ulit. Magsasalita sana si Vince, pero naunahan niya ito. Ano, uupo na lang ba tayo? Hindi ba natin sasampulan man lang? Ang napakagandang dagat na iyan. Pag-iiba na yan ng topic, sabay tayo. Ayaw kasi niyang isipin nito nagpaparinig si Rito na sana ay extend nito ang pagbabago nitong iyon hanggang sa Pilipinas. Kung gusto na ma-extend hanggang Pilipinas ang friendship na nabuo sa kanilang pagitan. Hindi nga ba? Bulong isang bahagi ng kanyang isipan. Ano na nga kaya mangyayari sa kanila pagbalik nila sa Manila? Papansinin pa rin ba kaya si Vince? Katulad ng pagpansin nito sa kanya sa cruise na iyon, o babalik sila sa dati na parang hindi nangyari ang Caribbean cruise na iyon? Would they go back to being strangers? Siyempre, ayaw naman niyang mangunang mamansin at makipagkaibigan pa rin dito pagdating nila sa Manila dahil baka mapahiya lang siya. Baka magmukha pa siyang trying hard, lalo na sa harap ng bombarkada niya.
Isa pa ang isang dahilan kung bakit tumuloy siya sa cruise na iyon ay upang patunayan kina Rodrigo na hindi maapektuhan ni Vince na siya pa rin ang dating Claudia sa kanilang pagbalik. Tiyak na katakot-takot na Kantyaw ang kanyang aanihin mula sa grupo. Kapag napuna ng mga ito, may nagbago na sa kanya. Hindi rin na malayang nagugustuhan na rin pala niya ang kampanya ng binata na parang gusto na lamang niyang manatili sa cruise na iyon. Kung ang ibig namang sabihin niyon ay magiging malapit pa rin sila ni Vince. Claudia, naririnig mo ba sinasabi mo? Don't go that way. Inis niyang paalaala sa sarili. Napahinto siya sa pagmumuni-muni na makita. Nakangiting tumayo na rin si Vince. What do you have in mind? Tura nito sa kanya. Na mga sandaling iyon ay may mga kasama sila sa cruise na iyon na kalapit na sa dagat. Karamihan sa mga ito ay mga binatilyo at dalagita. Hey, all of you guys! Pukaw niya sa atensyon ng mga ito. You want to join us in taking the plunger of a lifetime? Malakas niya ang tanong sa mga ito. Yes, oh yes. Nagkakatuwa ang sagot naman ng mga ito. Hey, wait for us. Alang may edad ng mag-asawa na nakilala na nila ni Vince. Magkahawak kami na tumatakbo ang mga ito palapit sa kanila at mukhang game na makisali sa pagkakatuwaan nila. Yuhu! Take it away, Claudia! Pag-cheer ni Vince sa kanya. Gusto na yung matawa dahil walang mag-aakala sa itsura nitong iyon na ito ang masungit, istrikto at nakaka-intimidate na si Vince Hilario. Nasanay na sinusunod ng mga nasasakupan nito sa bawat iutos. Alright, at the count of 3, we all run and jump into the water. Ready? Malakas sa tungturan. Ready? Sabay-sabay pang tugon nila. 1, 2, 3. Pasigaw na bilang niya pagkatapos ay mabilisan tumakbo at nag-dive sa tubig. Sinalubong sila ng malaking alon na labis silang ikinatuwa. Kitang-kita niya ang tuwa sa mukha ng kanyang mga kasama. Hinanap ng kanyang tingin si Vince. Hindi na ito makita. Pero ganoon na lamang ang kanyang gulat nang biglang may yumapos sa kanyang likuran. Gotcha! Looking for me? Tumatawang tura nito. I just thought you might need to be saved from these huge tides. Natawa na rin niyang sabi habang sila ay nakalutang. Oh no. Iling-iling na tura nito. I'm stronger now. Can't you see? Anito, ipinakita pa sa kanyang muscles ito sa braso. Pagkatapos niyon ay binuhat siya kaya siya inapatili. Put me down. Tatawa-tawa niyang turan. In this cruise, it seemed like I always do what you asked me to, sweetheart. Anito, habang nakatitig sa kanyang mga mata. Right that very moment, hindi niya alam kung ano nangyari. One thing that she was sure of was this feeling of complete happiness, of knowing that she was where she was supposed to be. Noon lamang niya naramdaman iyon, like she has no care about the world, about anything but this feeling and this man. Nung unti-unti siya makaramdam ng pagkailang, dahil sa matagal at matabang pagtitig ni Vince sa kanya, sa kanya naramdaman, inahagis siya nito sa tubig. Nang siya ay makabawi, ay katakot-takot at pagwisig ng tubig ang ginanti niya rito. Para sa mga bata naghabulan at nagunahan sa paglangoy. Yes, she had never been this happy. Nakangiting pinapanood ni Claudia at Vince ang mga nagkakatuwaang turista sa bar na iyon sa isa sa mga isla ng Puerto Rico. Karamihan sa mga iyon ay mga kasama rin nila sa cruise. The DJ was playing a fast-beat Latin song, kaya naman nainganyo ang marami na gumitna at magsayaw. Napatingin siya kay Vince. What? Anito na makita, makahulugan ng kanyang ngiti. Let's join them. Kaya niya rito. Join them? Pabiglang wika nito. Oh no, Claudia. Magasunod itong tangge. I don't know how to dance. Lalo pa ng ganyang sayaw. Come on. The music will tell you how to move. You just have to listen to the beat. Aniya. No. Buong pwersang pagtanggi nitong muli. I don't dance, Claudia. Never.
I have two left feet. Doesn't matter, aniyang tumayo na at hinila ang kamay nito. Come on, Vince. Just once in your life, dance. Enjoy the music. Don't tell me, ngayon ka pa susuko, samantalang nakapag-rock climbing na tayo. Dancing is not my thing, Claudia. Anito, hindi malaman kung magpapadala sa kanyang paghila, mananatili na lamang nakaupo. You'll never know until you try it. Aniya, let's go? Claudia, no. Not this time. Join them. Manunood na lang ako sa inyo. Sige na, please. Wala kaya akong partner. Pamimilit pa rin niya. He doesn't want to dance with you, Claudia. Narinig niya ang tanong ng isang tinig. Sa klase pa lang, nang pagsasalitang iyon, ay alam na niya kung sino iyon. Nakangiting lumapit sa kanila ang bruto na si Harvey. Kasama rin nila ito sa cruise. Lumapit ito sa kanya at nagpakilala. Mula noon, amit niya nang sumusulpot ito sa kanyang tabi. Lalo pa kung nagkataon, hindi niya kasama si Vince. Obvious naman, na-attracted ito sa kanya, kaya naghahanap ng ka-fling. Pero kahit kailan, ay hindi na naging ugali ang makipag-flirt. Pero kanya nga aminin, na natutuwa siya kay Harvey. Maloko kasi ito at palabiro. Bukod doon, ay kanyang gustong-gusto ang British accent ito. Hindi naman sana ito binabastos, kaya nakikipag-usap siya rito. You want to dance, Claudia? I'd love to be your partner, that is if Vince doesn't want to dance. Nginitian niya si Harvey. Gwapo ito at super hunk, pero hindi niya alam kung bakit mas pinipili niya ma-stuck sa company ni Vince. Hindi mo alam? Asos. Singit ang pilyang bahagi ng kanyang pagkatao. Vince, aniya, pasimpleng pinalakihan nito ng mga mata. Sa pamamagitan niyon, ay pinapaabot niya sa binata na mapapatay niya ito pag hinayaan niya maisayaw siya ni Harvey. But I don't. Nag-aalangan pa rin tura ng binata. Pero nung dumako ang tingin nito sa nakangising si Harvey, ay napatayo na rin ito sa buong tuwa niya. I'm sorry, Harvey. I cannot seem to say no to this girl. Nakangiting tura nito kay Harvey at tuloy na nagpahila sa kanya patungo sa pinaka-dance floor. Ang bar na iyon ay sa mismong labas kaya pinakasahig ay ang puting buhangin. Katulad ng iba pa ay pareho rin sila nakayapak ni Vince. Thank you for saving me. Malakas niyang turan habang nasa dance floor na sila. Tiyak na mangungulit na naman ang Harvey na iyon. Mukhang tinamaan talaga sa'yo ng husto. Ang berto na iyon Nakangiting wika nito. Pang-international pala ang beauty mo eh. Katawa-tawa na yung turan. Pagkatapos iyon, ay sinayawan na niya ito. Nitad ang suot niyang old rose na spaghetti strap blouse. Pinarnahan niya iyon na mahabang puting palda na may ruffles. Nagbibiro, sana niya si Vince na kanyang hintuturo na tila nangaakit at pinalapit ito sa kanya. Gusto niya mapahagalpak ng tawa dahil parang tuod ito na nakatayo habang nakatingin sa kanya. Kitang-kita ang pagkailang sa mukha nito. Dahan-dahan naman itong lumapit habang nakatitig sa kanya at habang sinasayawan niya ito. Latin music was very sexy. Na feeling niya namang sa daling iyon ay sexy rin siya. Inikot-ikutan pa niya ito habang nakahawak siya sa balikat ito hanggang sa napunan niya tila hindi na ito naiilang na para bang wala na itong pakialam sa mga taong nasa kanilang paligid. Tanging nakatuon na lamang sa kanya ang mapupungay nito mga mata. Nagulat na lamang siya nang bigla siya nitong hapitin sa baywang. Dahil doon ay napahinto siya sa pagsasayaw. Hindi kitang kanilang mga katawan habang maghahugpong ang kanilang mga tingin hanggang sa namalayan na lamang niya. Parahan silang nagsasayaw ng animo love song ang background music. Gayong maingay, masaya, at mabilis iyon. Ipinaikot ito ang mga braso niya sa batok nito habang hindi inaalis ang tingin sa kanya. Nang hindi na niya makaya pa makipaglaban ng tingin dito, ay dinantay niya ang pisngi sa dibdib nito. Ipinagkit niya ang kanyang mga mata upang damhin ang sarap ng pakiramdam na iyon. Habang nakakulong siya sa mga bisig nito, naramdaman niyang humigpit ang paghapit ng isang kamay nito sa kanyang baywang, habang ang isang kamay naman ay nakaalalay sa kanyang likod. God, she never didn't want this moment to end.
Gusto naman natili sila sa ganung posisyon because she felt so safe and secure in his arms. Bukod doon, ay napakaraming damdaming idinudulot sa kanyang buong pagkatao. Ang simpleng pagkakadikit nilang iyon, hindi na napigilang mapangiti ng marinig ang malakas at mabilis sa tibok ng puso nito. Ganoon din ang estado ng puso niya ng mga sandaling iyon at hindi kataka-taka kung maramdaman din ito iyon. "You're so beautiful." Puno ng pagsuyong wika ni Vince sa kanya pagkatapos itong itapat ang mga labi sa kanyang tenga. Libo-libong kuryente ang kumalat sa kanyang katawan nang maramdaman ang mainit na hininga nito. "Claudia," bigkas ito sa kanyang pangalan upang tila kunin ang kanyang atensyon. Nagangat siya ng mukha, muling nagtagpo ang kanilang mga mata. Namalayan na lamang niya, pasuyo nitong hinahaplos sa kanyang pisngi. Wala sa loob na napapikit siya. Namili siya magmulat ang mga mata, ay pababa na ang mga labi nito sa kanyang mga labi. Nang dumampi ang mga labi nito sa naghihintay niyang mga labi, ay napabuntong hininga siya. Marahan lamang iyon. Sa simula, ngunit unti-unti ay iyong pinalalim. It wasn't her first kiss, but it felt like it was. She'd never been kissed like that before. She was so sure of it. Pakiramdam pa niya, ay nun lamang niya naranasan ang tunay na halik. Napakasarap niyon at tila nakakabaliw. "Vince," nasabi niya. Pero saglit pa lang managhihiwalay ang kanilang mga labi, ay muli nitong inangkin iyon na mabilis naman niyang tinugon. Maya-maya ay bigla sila nakarinig na malakas sa palakpakan at kantsawan sa kanilang paligid. Napilitan sila maghiwalay para lamang matuklasan. Pinikutan na pala sila ng mga ito. Mabilis kasi ang tugtog, pero sweet ang kanilang sayaw. And they weren't merely dancing, they were kissing. Pakiramdam niya ay umakit ang dugo sa kanyang mukha. Alam niya, pulang-pula siya ng mga sandaling iyon. Iilan lamang ang Filipino sa lugar na iyon at pabang ibang lahi na ang kanilang kasama. To them, it wasn't so big deal. Pero dahil Filipino siya, ay nahiya talaga siya ng husto. "It's okay," bulong ni Vince sa kanya na tila hindi naman naapektuhan sa atensyong ibinigay sa kanila. Niyakap siya nito at itinago ang kanyang mukha nang isandal siya niyon sa kanyang dibdib. "Thanks guys. We're gonna leave the floor to all of you now." Anito pagkatapos ay giniya siyang palayo. Tinahak na lang dagat. Medyo madilim ang paligid. Sa buo niyang pasasalamat, kahit paano ay natatago niya kay Vince ang patuloy na pamumula ng kanyang mukha. Pagkasabay sila naglalakad sa tabing dagat. Pasimpleng kumala siya mula sa pagkakayakap nito kanina na makalayo na sila sa bar. Dahil pakiramdam niya ay hindi na siya makahinga at hindi siya makapag-isip na matino kapag noong nakakulong siya sa mga bisig nito. "The dream is over. Get over it." Pipingwika niya sa kanyang sarili. "God, nakakahiya." Aniya habang galakad sila. "Sira ulo mga iyon at pagkaisahan pa tayo." Aniya sabay tawa upang mawala ang labi sa pagkailang na kanyang nararamdaman. They had kissed already. So ano na? Hindi na niya malaman ang ikikilos o iaakto sa harapan nito. Naaninag niyang napangiti ito. Huwag mo nang isipin iyon. Pagkatapos ito hindi naman nila tayo makikita. Ano ito alam niyang intensyon nitong patawanin siya. Sira, tanging niyang nasabi. Hindi talaga niya magawang maibalik ang pagka-at-ease dito. Pagkatapos ng kanilang napagsaluhan kanina, hindi talaga siya makahinga. Dahil marahil, pareho nilang hindi alam ang sasabihin, ay mahabang sandali ang tumaan na tahimik lamang silang naglalakad. Walang umiimik sa kanila. Hanggang sa mamalayan nila, malapit na sila sa nakadaong na barko. "Come on, let's call it a night," sabi ni Rito. Medyo tipsy na rin ako "Okay, matipid namang tugon nito.